suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, Praise the Lord. Ako po ay si Pastora Vicky de los Reyes. At ang atin pong pag-aaralan ngayon ay Book of Jeremiah 20. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So, praise the Lord. Ito po yung pangako po ng Diyos sa bansang Israel. Tayo po ay manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, kami o God ay tunay na nagpupuri, nagpapasalamat sa umagang ito na kung nasaan patuloy po namin muli maranasan o Diyos ang iyong kapangyarihan, maramdaman po namin o Diyos o God ang iyong pangungusap sa bawat isa sa amin. Ama, patuloy mo buksan ang aming puso at kaisipan upang sa ganun maunawaan namin Panginoon ang plano mo sa aming mga buhay. Holy Spirit, be with us, our teacher, sa oras na ito at hayaan mo Ama na kayo lang ang mataas at mapaparangalan, lalo tigit ang lingkod mo, Panginoon. Hide me, Lord, under the shadow of thy cross, Lord God. Hayaan mo, Ama, na pakalukuban mo ko na yung kapangyarihan at ang pangalan mo lamang ang siyang mataas at mapaparangalan. Lord, we thank you. We bless you, Lord God, in Jesus' name. Amen and amen. So, praise God. No, ito po yung kung nasaan ito po yung pangako ng Diyos sa bansang Israel, na kung nasaan tunay nga na ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa bawat mga tao, lalo tigit po sa atin ng mga Kristiyano. Kung ito po ang word ng Panginoon sa bansang Israel, ito din po ang pangako niya, ang word din po niya sa bawat isa sa atin. Dahil ang sabi nga po, ang Diyos ng Israel ay Diyos din po natin. Amen po ba? So praise the Lord, Dito po sa Jeremiah 29, sa chapter na ito, napakaganda po dahil dumating po yung pagkakataon na kung nasaan si Prophet Jeremiah po ay nagsulat at pinapahayag niya na ito ang sinabi ng Diyos sa kanila. Ang sabi dito, this is what the Lord Almighty, sa verse 4, the God of Israel says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon, build houses, and settle down, plant gardens and eat what they produce, marry and have sons and daughters, find wives for your sons and give your daughters in marriage, so they too may have sons and daughters. Increase in number, there do not decrease. Also seek the peace
and prosperity of the city to which I have carried you into exile. So pray to the Lord for it, because if it prosper, you will prosper. Yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. So, ito po, mayroon pa ring remaining verses na kung nasaan. Ito po yung nagdadrive po sa atin makita po natin kung paano o kagaano kamahal ng Diyos ang bansang Israel. Bagamat nakita po natin na talagang sabi nga within 70 years na pinabayaan po sila, at talagang kung titingnan po natin, napakahirap yung naranasan po nila sa ilalim po ng Pharaoh, Pero kung titingnan po natin, may pangako pala ho ang ating Panginoon. Kaya pag minsan po parang nakaranas po tayo ng mga trials, mga problema, mga kabigatan, ng mga sakit at karamdaman na sabi nga parang wala na pong kagamutan. Pero pala ito po ay plano ng ating Panginoon. Mayroong best ang Lord sa atin. Dahil ang sabi ng Panginoon, I know the plans I have for you. Alam ko ang plano ko para sa inyo. Amen po ba? The plans to prosper. So unang-una na pangako ng Diyos ay prosper. Amen Amen po ba? Blessing. Dalawa ho yung blessing, yung spiritual blessing and physical blessing. So ano pa ang sabi po dito ng ating Panginoon, plans to not to harm. Hindi ko kayo sasaktan, At ang plano ko sa inyo ay mayroong kayong pag-asa at good future, magandang kinabukasan. So, praise the Lord. Tayo po na mga nananiwala sa ating Panginoon, ang pangako ng Diyos sa bansang Israel, ito ay mararanasan at ito po ay pinako din po ng Diyos sa ating mga buhay. So, ang sabi po dito, God knows exactly what, sabi dito, what He wants us to do. Amen? To take. Amen po ba? Alam ng Diyos, ang ating buhay. Alam ng Diyos kung ano po ang atin pong magiging kinabukasan. Kaya po, kung yun po ang mga magulang, yung ina ay nagbubuntis pa lamang, siya po ay may preparation na po yan, yung damit, kumbaga nandun na ho yung mga pangangailangan niya ng baby na yun, pero hindi pa ho nailuluwal, So, ganun dun po tayo, nandun yung preparation talaga ng ating Panginoon, nandun yung gusto ng Diyos na malaman natin, maunawaan natin na yung pagpapala ng Diyos ay atin pong makakamtan, mararanasan po. So, ang sabi po dito sa Roma 8:28, we know that all things will work out according to His purpose. Nasabi dito, alam po natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkalakip-lakip para sa kanyang purpose. Amen po. That we don't need to know the plans He has. Amen po ba? Dahil sabi nga po doon, ang isip ng Diyos ay mas mataas. Ang isip sa isip natin. Ang plano ng Diyos ay mas mataas sa plano po natin. Amen po ba? Kaya ang plano ng Diyos hindi natin kayang tarukin. Hindi natin kayang isipin. Ang isip ng ating Panginoon. But simply need to have faith and trust. Kaya sabi nga po doon, we need to know the plans of God. Kaya sabi nga, mag-trust lang po tayo at magkaroon lamang po tayo ng pananampalataya. Amen po ba? We have faith in God. Naku, nasaan, bagamat sa panahon ngayon, kita po natin, may mga pandemic na naranasan po natin at almost 3 years na. Pero may purpose si Lord, may plano ang Panginoon. Sabi nga, parang ang dami ng marami nang nawala ng trabaho. Pero makita pa rin po natin sa mga lahat na nagtitiwala sa ating Panginoon, never po sila na pinabayaan ng Diyos. Amen? Maraming pinagpala ang Diyos noong time ng pandemic kasi alam ng Panginoon ang needs natin. Kaya sabi nga yung blessing, ang pagpapala ng ating Panginoon ay hindi kaya nating tarukin, hindi natin kayang lubos maisip na mayroon tayong sabi nga doon, supernatural provision ng ating Panginoon. So, ang sabi po dito sa Psalms 33 verse 11, God plan starts when He created heaven and continued unto the birth and death of Jesus Christ. Amen po ba? Maganda ho ang plano ng Diyos. Sabi na, we know that His plans for us all will not be changed. Na ang kanyang plano mula pa ho tayong isinilang, mula pa ho tayo ay pinanganak, hindi na po nagbabago po ang isip, panukala at purpose ng ating Panginoon. Amen po ba? Kaya po purihin ang ating Panginoon, dahil ang plano ng Diyos sa atin ay laging the best, laging mabuti.
No, kaya pag minsan makita po natin ay parang pangit ang nangyayari. No, alam nyo, minsan no, sabi ko nga, mayroon no isa nagpapatotoo. Mayroon pong nagpapatuo na isang pastor, ano, isa siyang youth pastor na kung nasaan sabi niya, napakarami kong pera na naubos dahil ako yung gustong po nag-aaral ako, nagpadakadulubasa ako at gusto ko pumunta ng Japan, ano. So yung sabi nga po doon ay kasi ang plano niya ay gusto niya yumaman, ano ho, gusto niyang bumili ng ibang gusto niya, magkaroon ng sariling bahay, lupa, magkaroon ng sariling sasakyan. So, ang sabi niya, no, ako ay nag-apply sa kumbaga approve na lahat. No, nag-apply siya sa Japan at napakalaki po ng kanyang sweldo. Nung time na po nakukuhanin na po niya, yun pong kanyang tawag dito, passport sa DFA, mali po ang address, mali po ang apelyido niya, mali po yung middle name niya. So, nandun sabi nga, dahil ito ay Kristiyano, no, Kristiyano siya. Pero nagtanong siya sa Lord, sabi niya, bakit nangyari itong mga bagay na ito? At yun pala ho, nung kalalauna, no, habang siya po ay nananalangin, sinisik niya ang kalooban ng ating Panginoon, ay yun po, no, ang nais ng Diyos na siya maglingkod. So, iniwan po niya yon, hindi na po siya pumunta ng Japan, at kumbaga ay sinunod niya yung pagkatawag ng Diyos sa kanya. Dinala po siya dito po sa Mindoro at ngayon po sabi nga ho ay napakarami na ho mga church na naput up po niya at marami ho mga kabataan na tunay na nadala niya sa ating Panginoon. So kung titingnan po natin, yung mga bagay na nakita po natin parang napakasarap, napakaganda. Yung isip, yung layunin natin. Kasi gusto nating kasaganaan, Pero iba ho yung paraan ng ating Panginoon. Ang gusto ng Diyos na tayo ay sa Kanya lamang, no? Tayo sa Kanya lamang maglingkod. Sa Kanya lamang tayo magtiwala. Ipagkatiwala natin lahat ng ating mga plano, no? Dahil ang sabi ng Panginoon, no, sa Proverbs 3 verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding, no? Magtiwala tayo sa ating Panginoon, no? Sa buong puso, buong kaluluwa, at wag sa sarili po nating karunungan, sarili nating kaalaman, in all your ways, ang lahat natin, sabi dito, submit to Him and He will make your path straight, no? So sa ibang translation, and He will make the desires, and He will make your path straight. So ibig po sabihin, pag itiniwala po natin sa ating Panginoon, yung desire ng ating puso, yung naisin natin, idadirect po tayo ng Diyos. Itutumpak po tayo ng Panginoon sa maganda. Amen po, hindi sa pasama. Sabi nga dito ng Lord, for I know the plans I have, the plans to give future and hope. Amen po, magandang pag-asa at mayroong kinabukasan. So, praise the Lord, no? Ang sabi po dito sa Bible, ang Proverbs, it nagre-reminds po sa atin na we have to put our trust in God and let Him lead us on a right path. Kumbaga, talang pagkatiwala natin sa Lord at i-direct po tayo ng ating Panginoon. Mayroon nga hong kumbaga po ay minsan ito po ay nagiging dahilan, as Christian, bilang Christian tayo, ay marami ho mga pagsubok na atin pong naranasan. Naramdaman po natin, andyan naman ang Lord, pero magminsan inaalaw niya na hindi lahat po ay blessing. Hindi lahat po ay favor ni God. Pero mayroon din po pang minsan na nakaranas din po tayo ng kawalan, nakaranas din po tayo ng mabigat na pagsubok, na mabigat na talagang suliranin, sa pamilya natin, sa kabuhayan, sa ating mga pamilya, Pero tandaan po natin, laging maganda ang plano ng ating Panginoon. Mayroon hong isang kaibigan ko po na siya po ay nagsishare, nagsishare po siya. At ito po ay sila ay bagamat hindi sila Kristiyano, pero siya ay Christian, So makikita po natin dito na ang sabi nung kanyang aking kaibigan ay tayo ay sumimba sa church, paglinggo kasi Christian siya, kumbaga inayaya po niya yung kanyang bianan.
So dumating yung time na sabi niya, ay hindi, sabi dahil mag-harvest daw sila ng bangus. Ano, mag-harvest ng bangus kasi po may nag-order sa kanila ng bangus doon. Almost 200 kilos, ano, ang Manila sa kasa. So, nung dumating yung time, ano, na kinabukasan po ay linggo, nung gabi na po yon, ano ho nangyari? Was out ho, dumating po yung, ano, yung baha, dumating po yung ulan, ano ho, at lahat po talaga nawas out. Nawas out po lahat yung kanilang palaisdaan at nawala po lahat ng kanilang bangus at laman ng kanilang palaisdaan. Alam nyo, yung paraan na yun ay talagang kamuntik na, no? Sabi nga talaga maghihiwalay na ho yung kanyang bianan dahil sa nangyayari. So, nung time na yun, nakita nung aking kaibigan na yun na sinabi niya, kasi sabi nga, inuuna nyo muna dapat ang Diyos, no? Inuuna nyo ang Diyos bago ang lahat. So, alam nyo, yung time na yon, siya rin po ang bumigay ng mga tamang salita para ma-encourage yung mag-asawa na yon na dapat ay sila magkahiwalay na dahil sa nangyayari yon kasi 1,000, ano ang nawala sa kanila, 100,000 nawala sa kanila. Pero salamat po sa ating Panginoon dahil may salita ho ang Diyos sa kanila. Sila po ay muli na talagang inayos ang kanilang mga buhay at muli po ibinalik po ang kanilang palaisdaan. So kung titingnan po natin dito, pag tayo lamang po, no, ay patuloy na nakita po natin kung ano po yung gusto ng ating Panginoon, unahin natin ang lahat ng bagay. Siguro po hindi po mangyayari yung mga bagay sa ating buhay. Amen po ba? Minsan po tayo nire-rebuke ng Diyos, tayo po tinatapik ng ating Panginoon. Pag minsan po tayo po ay, kumbaga po ay pinapadaan ng Diyos, minsan masakit, ano? Pero tandaan po natin, yan ho ay dadaan lang dahil mahal ho tayo ng ating Panginoon. Amen po. So, ang sabi po dito, no, sa 1 Corinthians 2 verse 9, na ang sabi dito, no eyes has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for them who love Him. Amen? Wala pa ho pumapasok sa isip ng tao, ano ho, wala pang, hindi pa, sabi dito, hindi pa nakikita, ni narinig, pumasok sa puso ng tao ang inihanda ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Yung mga bagay dito sa sanlibutan na ito, katiting lamang po yun yung mga bagay na inihanda pala ng Diyos sa atin. Kaya sabi nga po dun, biro mo yun, yung 70 years, no? 70 years na nakaranas ng mga kahirapan, no? Ang Israelites, yung pala may magandang plano ang ating Panginoon. Gusto ng Diyos, alisin po sila doon sa mga bagay na yon para sila'y magtiwala na ang Diyos ni Abraham, ni Jacob ay buhay at makapangyarihan. Na sila lamang ay magtiwala doon, hindi sa mga bagay na nakikita nila, kundi sa mga bagay na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen po ba? Masarap po yung mga physical blessing, ano? Pero masigit po, napakasarap, napakaganda po ang spiritual blessing dahil ito po ay hindi mo makukuha, hindi po ito mananakaw ng kaaway. So, praise the Lord. Mayroon po ako mga bagay na kung nasaan yung mga blessing ng ating Panginoon kasi po sabi dito, prosper, ano? God will prosper us, no? Ito po inihanda ng ating Diyos na pagpapalain tayo ng Diyos. Amen po ba? Ang sabi nga po doon sa John 10:10, for ako'y naparito, no? Ako'y naparito para magbigay ng buhay, ganap, at kasiya-siya. Amen po ba? So, ang una pong titingnan po natin dito yung pag-ibig ng Diyos. Amen? Isa sa pinakamalaking pagpapala, spiritual blessing ng Lord ay yung pag-ibig. Na kung nasaan ibinigay niya ang kanyang buhay, no? Para sa atin. Para tayo ay hindi mapapahamak sa apoy na impyerno. Ang sabi po dun sa John 3:16. Amen po ba? No, sabi dito, even unsaved people have the love of God granted to them. Kahit yung mga makasalanan tao, inialay na niya ang kanyang buhay para maligtas ang bawat isa. Kaya lamang po, no, dito pa po tayo sa sanlibutan ito, nanirahan pa tayo sa magulong sa sanlibutan. Pero titingnan po natin dito, ang pag-ibig ng Diyos, no, ay nagpapakita nung siya po ay ibinigay niya ang kanyang buhay nung siya ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo. He offers his life, no, as a living sacrifice. Amen po ba? Then yung buhay, no, yung buhay, life, isa sa pinaka blessing ni God sa atin ay yung buhay, no? Yung buhay.
Kumbaga sabi nga po doon, kaya i-cherish po natin, iisa lang po ang buhay natin. I-cherish po natin yung buhay po natin, even po ang buhay ng ating mga mahal sa buhay. Kaya po yung buhay natin dito sa mundo, hindi na po tayo naabot ng daan libo. Amen po ba? Kumbaga tayo ay aabot lang mo pag minsan mga 20, 40, 50, hanggang doon na lamang po tayo. Pero tandaan po natin, mahalin po natin yung ating buhay dahil ito po ay ibinigay ng Diyos sa atin. So ito'y regalo ng Diyos, ito'y blessing ng Panginoon sa atin. Ano ho, na kung nasaan nalaman po natin, ang buhay pala natin na ito ay galing sa Diyos. Amen po, na hindi galing ito sa ating mga magulang, ginamit lang po yung ating mga magulang para ho tayo po ay mabuhay dito sa mundong ito. So, napakabuti ng ating Panginoon. Kaya sabi nga, lagi ho tayo magpapasalamat sa ating Panginoon dahil yung buhay na ito, binigyan tayo ng pagkakataon, makita po natin ang magandang bagay sa mundong ito. Ano ho, makita po natin yung kagandahan loob niya, yung makita po natin na talagang yung kapayapaan na naranasan po natin. Ano, mas malaki ito na blessing po sa atin dahil ang buhay po natin, alam natin ito'y galing sa ating Panginoon. Kaya sabi nga dito, pag minsan may naririnig po tayo, anong buhay na ito, no? Mayroon pa iba, may nagsasabi pa na mabuti pa, hindi na ako ipinanganak dahil hirap na hirap ako. Ano, mayroon pang ibang sabi ng iba na ang buhay na ito ay parang walang kwenta. No, ang buhay na ito ay regalo ng Diyos, dapat ito'y mahalin po natin at gamitin po natin ito para po pananahanan ng banal na Espiritu ng Diyos para magamit po tayo ng ating Panginoon. So, sabi dito, number 3, yung forgiveness of sin. Ito po isang pinamalaking spiritual blessing ng Lord na kung nasaan ikaw ay pinatawad ng iyong makasalanan. Sabi nga, gaano man kalaki ang iyong kasalanan, gaano ka man karumi sa harapan ng ating Panginoon. Sabi nga doon, sa banal na dugo ng Panginoong Yesus ay tayo'y nilinis na. Amen po ba? No? Ang sabi po dito sa Psalms, hallelujah, no? Ang sabi po dito sa Psalms 103 verse 12, sabi dito, gaano kalayo, no? Ng silangan sa kanluran, gayon din niya inaalis sa atin ang ating mga kasalanan. Amen po ba? Gaano man ho kalayo ang kanluran sa silangan, gayon po, no? Inalis ng Diyos ang atin pong mga kasalanan. So, blessed po tayo dahil nalaman po natin na tayo pala po ay talagang forgiven ng Lord through His blood. Ano ho? Kaya, sabi nga doon ay nakakalungkot, no? Na maraming mga tao na matala, hindi nila alam na sila pala po ay nilinis na ang kanilang mga buhay, na inalay pala ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay para po yung dugo na natigis doon sa krus ng Kalbaryo, ito po ay ang siyang naglilinis ng ating mga buhay. So, ang sabi po sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Amen po ba? So, ano man ang kasalanan po natin, kung ito'y papahayag natin ng ating mga labi, ang Diyos ay tapat at tayo po ay patatawarin. So ano pa ho yung mga spiritual blessing ni God sa atin? Walang iba kundi yung Holy Spirit, no? Napaka sabi nga po doon, no, sabi dito sa John 14:16, but the Counselor, Holy Spirit, when the Father will send in my name, will teach you all the things that will and will remind you of everything I have said to you. No? So, ang Holy Spirit, isang regalo, isang pagpapala, blessing ng Lord sa atin pala yun. Ano ho? So, sabi nga, pag once nandun yung Holy Spirit, anong ginagawa ng Holy Spirit? Siya po'y nagpapaalaala sa atin. Siya yung comforter natin. Pag tayo ho ay nanghihina, pinapalakas po niya tayo. No? Kung mayroon man tayo mga problema, mayroon kabigatan, Lord, mayroon ho nagpapaalala sa atin ang salita ng ating Panginoon. No? Ibig sabihin yung kanyang pangako ng Panginoon ng Diyos na sabi, come to me, lumapit kayo sa akin, ang sino man nabibigatan ng luba, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Amen po. Kaya ang Holy Spirit po ay nagbibigay ng inspirasyon sa atin. Kaya po, lumapit po tayo sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit po, nung tinanggap po natin ang Panginoong Hesus sa atin, siya po na ay naghahari sa ating mga puso. Kaya siya po ay nananahan na sa atin. Siya hindi na po naalis dyan. Amen po ba? Kaya ang kailangan lang po natin, we always acknowledge the presence of the Holy Spirit. Kasi po siya yung kabadi-badi mo. Siya po yung katukatulong mo. At siya po yung nagkokontrol ng iyong buhay. Amen po?
Kung mayroon kang mga bagay na gustong naisin mo at gusto mo mangyari sa buhay mo, humingi ka ng tulong sa Holy Spirit at ililid ka ng ating Panginoon. Pag minsan po ang mga tao, doon lang sa lakas Amen po ba? Doon sa karunungan nila dahil marunong sila, may pera sila, may kakayahan sila. Pero pag minsan po'y napapalpak, no, ang kanilang plano. Pero once na tayo po ay nagtiwala sa Holy Spirit na ililid niya tayo, tulungan niya tayo, turuan niya tayo kung anong dapat gawin, sabi nga doon, magtatagumpay tayo. Why? Sabi dito, He is the one who direct your life and actions. Amen po ba? Kaya humahalaga po yun, no? Sa Ephesians 5 verse 18, sabi dito, do not drink on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Holy Spirit. So, praise the Lord. No? Sabi nga ay hindi na ho tayo magkakraming pa, hindi na ho tayo manghihina pa, hindi na ho tayo mag-iisip pa, mamroblema pa. Nandyan ang Holy Spirit. Lagi po natin siyang i-acknowledge sa ating mga buhay. Amen po. Praise God. So sabi po that indwelling of the presence of the Holy Spirit is a blessing to those who have received Him through salvation. Amen. Praise God. So ang sunod po sabi dito, spiritual understanding. Ito po yung isa sa mga 7 espiritu na ibinigay ng Diyos sa atin. No? Sabi nga, the spirit of understanding. The Holy Spirit brings to us a spiritual understanding that is not available to the unregenerated man. Amen po ba? Hindi available ito sa mga taong hindi pa nakakilala kay Kristo, hindi pa tinanggap si Kristo, hindi pa siya naboborn again. Amen po. At babasahin po natin dito sa 1 Corinthians chapter 2, tells us the natural does not receive the things of the Spirit of God. No? That the spiritual man understand the things of God and judges all things with the wisdom of God. So kung alam na natin kung ang Espiritu ng Diyos ay nasa sa atin, yung mga bagay na sa sanlibutan ay hindi na ho natin nagagawa. Amen po ba? Dati maraming mga Kristiyano, sabi nga ay, dati po sila ay talagang nagiinom. No? Pero nung nakilala nila ang Panginoon, inalis na po nila yun, itinakwil na nila yung pag-iinom, yung paninigarilyo, yung pag-a-addict, alam ko may kilala po kayo na nagiging pastor. Na kunasan almost ilang taon na siya po'y addict. Pero nung naunawaan niya, na binigyan siya ng Lord ng spiritual understanding, lahat po niyan ay talaga po nirenounce niya. Lahat po niyan ay talagang inalis po niya sa kanyang buhay. At ngayon po may ginagamit po siya ng ating Panginoon. So once na ang tao naka-receive kay Jesus as Lord and Savior, ni-receive niya si Jesus, yung spiritual understanding, naroon na yun, ibinigay na, yun ay regalo ng ating Panginoon. Kaya nga dati, sumasamba tayo sa Diyos-Diyusan, amen po ba? Nakaranas ako noon, no? Nung ako'y Katoliko, mula sa pinto, hanggang ho doon sa dulo, lumuluhod ho kami. No, lumuluhod ho kami, akala ko yun ang tamang pagsamba sa Diyos. At naglalakad po doon sa kalye. At sa bawat sulok nagpipray. Yung pala po ay hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. So praise the Lord, nung naraman natin, binigyan tayo ng karunungan ng ating Panginoon, lahat ng yan ay inayos ng Diyos. Lahat ng yan ay binago ng ating Panginoon. At naglili na lang po tayo sa Biblia dahil ang salita ng Diyos ay totoo, buhay at makapangyarihan, at itong salita ng Diyos, siya po yun nangungusap po sa atin. Kaya salamat po sa Diyos, binuksan po niyang ating spiritual eyes, mind and ears para po maunawaan at maintindihan po natin ang laman ng Biblia. Na dati po, tayo po ay mayroong mga idols, dati po ay nagro-rosary, nag-aano pa tayo, no? Pero yung mga bagay na yun pala ay karumal-dumal sa harapan ng ating Panginoon. So, praise God. Ang sabi nga po dito, pag naunawaan po natin, kaya sabi nga po doon, hihiyain ng Diyos yung mga marurunong, no? Ang mga mangmang, sabi nga doon, ipapahiya ng Diyos ang marurunong. So, at ang mga mangmang, sabi nga doon, mga mangmang lang sa harapan ng ating Panginoon, yung mga marurunong na walang Kristo sa kanilang mga puso, na hindi nila alam ang katotohanan. Pag minsan nga, mga Kristiyano nga pinagtatawanan Amen po ba? Lalo pa nagsasabi ng hallelujah. Kasi isa rin ako noon, nanunuligsa. Sabi ko, nandyan na yung nandyan na yung hallelujah. No? Sunod na yung luya na. No? Praise God. Pero salamat sa Lord. No? Talagang binuksan niya ang ating isip at puso na tunay na tayo sumamba sa ating Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan. Amen po. So, tinuruan niya po tayo, manalangin.
Hindi po panalangin na sa ulo po natin, panalangin na galing po sa ating mga puso. Yun po isang spiritual understanding, no, na ibinigay ho ng ating Panginoon. So ano pa po, yung spiritual gifts, no, isang regalo ng Panginoon, isang blessing po ito ng ating Panginoon, spiritual gifts. Binigyan ka ng gifts ng Lord. Maraming tao sa mundong ito, isa ka sa binigyan ng gift ng ating Panginoon. Bakit po? Bakit? Sabi nga po dito, para ho ikaw ay maging kagamit-gamit sa templo ng ating Panginoon. Amen? Ang church po, no, ay mayroon mga gift na ito. At sabi dito, may gift, sabi dito sa Romans 12, chapter 12, sa 1 Corinthians chapter 12, Ephesians chapter 4, na sabi dito, various and other, sa iba pang mga verses, this gift, no, sabi dito, these gifts include, no, evangelism, no, na ikaw may gift sa evangelism, sige po, mag-evangelize ka. Encouragement, magaling ka po magdala ng mga kaluluwa, no, ng mga unbelievers sa church. Magaling ka, yung gift mo sa Panginoon, na once na sinabi mo lang, umattend ka, sineran mo lang, na encourage na, ano, na tangkapin si Jesus, na sumunod at pumunta sa gawain ng ating Panginoon. Pastoring, yung nagpapastor ka, amen po ba? Ikaw ay nangangalaga ng mga tupa, kasi bihira po yung mga may pastor sa heart, amen? May shepherd's heart, bihira po yun. Amen po ba? No? Yung nagbi-minister ka, tapos sabi, showing mercy, yung nagbibigay ka. Amen? At saka yun, ikaw ay nananalangin. Ito ay mga gift na galing sa ating Panginoon. Ito po ay sa isang church, ano ho, mayroon ho ito. No? Mayroon kang gift na ganito para ho mabuo ang katawan ng ating Panginoon. Ikaw ay mata, ikaw ay tainga ng Diyos, ikaw ay labi, ikaw ay kamay, ikaw ay paa. Ano ho, para ho, sabi nga po dun, kompleto ang katawan ni Kristo sa isang church. So, ang kailangan lamang po natin ay acknowledge, Lord, ano ba ang gift na ibinigay mo sa akin? No? Ano pa, Panginoon, ang gift na talagang para magamit mo ako doon, Panginoon? At sabi ko nga, nung time na yon, na sabi ko, hindi ko alam, Lord, pero nagpipray ako kay Lord, ito ba ang kalooban mo, Panginoon? Ay, pero nakita ko po doon, na sabi nga, parang hindi ka, wala kang joy doon, ano? Parang ang paglilingkod mo parang mabigat, ano ho? So, ilalagay ka ng Lord doon na ikaw ay nag-i-enjoy sa paglilingkod sa Lord. Amen? So, nito po, dinala po ng Panginoon ako sa intercession, no? As intercessor, naranasan ko po dito yung joy, yung kagalakan. Naranasan ko po dito na talagang grabe yung mga blessing ng ating Panginoon sa pamilya ko po. Ano ho? Na sabi ko nga ay talagang nakita ko po doon na talagang, Lord, salamat po, Panginoon, dahil through our prayers, marami pong naliligtas. Sa pamagitan ng ating pananalangin, marami po talagang at pinagpala ng ating Panginoon. So, ang sabi po dito, no, sabi dito, the Holy Spirit specifically gives each Christian with a greater degree of some of the gifts, no? At tayo po ay talagang binigyan ng gift ng Panginoon para tayo magamit, no, sa kanyang ubasan. So, every Christian has been given away, no, sabi dito, serve the body of Christ through this special blessing we call spiritual gifts. Amen po. Ako po ay natutuwa nga po sa aking pong kapatid Pastora Evelyn na talagang siya po, bagamat nakita ko po yung kanyang physical na talagang nahihirapan po siya. Pero dahil po siya, mayroon siyang pastoring heart, mayroon siyang shepherd heart, ano. Sila po ngayon mag-asawa ay nandoon po sa Bako. Sila po yung nag-take over po, ano, kasi may purpose si Lord sa lahat ng bagay. At bagamat po nahirapan siya, ay naroon naman po yung talagang pagmamahal niya sa kaluluwa sa lugar na yon. At sabi nga niya, pag minsan yung naranasan niya, masakit yung paa niya kasi po parang nagkaroon siya ng mild stroke, no? Mild stroke. Pero praise the Lord, nagagampanan niya yung gawain ng ating Panginoon. Nakikita ko yung desire ng kanyang puso. At hindi lamang po yung gift niya, no? Yung gift niya na talagang yung vision, no? Nakikita niya po yung ginagawa ng kaaway sa tao. Halimbawa, pag humingi ng prayer sa kanya, ipag-pray mo nga ito, ipag-pray mo si sister, si brother, nakikita niya spiritually kung ano po yung ginawa ng kaaway sa kanya. So, sabi nga po doon, yun po ay isa sa
blessed po ako. Why? Kasi po sa pamilya namin ay mayroong ganun po, no? Mayroong ganun pong gift na ibinigay ang ating Panginoon. Kaya salamat po sa Lord dahil once na tayo po ay i-desire natin po yung ating puso, no? Na magkaroon po tayo ng gift para po magamit po natin sa gawain ng ating Panginoon. Willing ho ang ating Panginoon. God, ang Diyos naman po ay naghihintay lang. Amen? Naghihintay lamang po siya. Humingi ka. Sabi ng Lord, humingi ka at ikay bibigyan. Kumatok ka at ikay bubuksan. Maghanap ka at ikay makakatagpo. Once na tayo humingi, kumatok sa puso ng ating Panginoon, ibibigay niya yung mga gifts na yon na kailangan natin para sa ministeryo. So, praise the Lord, no? Ang sabi po dito, we are the ambassadors of God. Amen? We are the ambassador of Christ. Ano? Sabi dito, as Christian, we are called to be ambassadors of God. Ang sabi po dito sa 2 Corinthians 5, verse 18 to 21. Sabi dito, what a great honor and privilege, yet so often we take that honor for granted that think that someone else will step up to the task. Amen po ba? We have been reconciled to God through Christ. Now He has called us to introduce others to Him. As ambassadors are you. Sabi nga dito, willing ba tayo na ma-accept po itong mga blessing na ito bilang ambassador ni God? Yes. No? Mahirap po mag-share ng Word of God. Mahirap po mag-mission. Pero alam nyo, sabi nga lahat ng mga Kristiyano ay ambassador ni Christ. Amen? Pag nakilala mo si Christ, no? Nakilala mo ang ating Panginoong Hesus, hindi po yun nakatago lang sa iyo, nakilala mo na ikaw lang maligtas at pamilya mo. Kundi ang gusto ng Panginoon, magiging ambassador ka, representative ka ni Christ. Saan ka man pumunta, maging representative ka ni Jesus. I-introduce mo si Jesus sa kanila. Amen? Na si Jesus ay nagpapagaling, na mahal ka ni Jesus. Si Jesus ay pinako sa krus para lang sa iyo, no? So ito po ang nais po ng ating Panginoon. Kaya po, praise the Lord, nung time na ako po ay nagtatrabaho pa sa Kapitolyo, nakilala ko ang ating Panginoon, ng burden ho agad ako. Nagkaroon agad ako ng compassion, no? Unang-una sa mga kaopisina ko. Sabi ko nga, paano po sila maligtas, no? Paano ko ipapahayag ang si Kristo sa kanila? Dahil ang sabi ko nga, ako po ay talagang sila po ay sarado, kandado, katoliko. Amen po. At may kasama pa po ako talaga na manang. So, ibig po sabihin ng manang ay talagang makatira-tira na po sa simbahan katoliko. At yung time na yon, sabi ko, paano Lord, paano ko maibabahagi ang salita mo, no? At nung time na yon, siya mismo po, no? Yung sinabi ko sa Lord, narinig yun ng Panginoon, na may desire ako para introduce si Jesus sa kanila. Alam mo, unang-una yung manang-manang na yun na kapisina ko, sabi niya sa akin, inapproach niya, sister, baka pwedeng tayo mag Word of God, no? Praise God. Sabi ko, sige. Ginawa po namin, tatlo po kami nag-share of God, 2 Katoliko at 1 ako. Una po, pag Martes, siya, Miyerkules ako, hali-halili po kami sa loob po ng 4 na araw. No? At alam nyo, nung dumating yung pagkakataon, na 2 na lamang po kami. At dumating po ng maraming ilang taon, iisa na lang po ako natitira. No? At alam nyo, sinamahan ako ng ating Panginoon. Nakaranas po ako ng persecution. No? Nakaranas po ako ng persecution. Nasabi ko nga, pag nung nilalayuan po ako ng aking kahit to yung hepe ko, parang hindi po ako parang hindi ako iimikan, parang may ketong ka, ganun po, no? Naranasan nyo siguro yan, nilalayuan ka, even ang kumari ko. Nakaranas nga ako, naglalakad ako no? Labasan ho namin, 5:00. Ay akala ko, katabi ko, kasama ko, nasa likod ko, yung palang malayo, ako'y nagsasalita sa kanya. So ito po, no, paminsan, ito po'y dinadala ko. Yung persecution na yun, pero hindi po ako tumigil. Nagpapatuloy po ako sa Lord. Tuwing umaga, nagsishare po ako ng Word of God na pinagpipray ko po sila. At one time po, malaki po yung umaga, nagpray po kami. Malaki po yung parang babagyo. Ay, masama po ang panahon. Tunay na madilim po dito po sa amin, no? At ang pray ko sa Lord, sabi ko, Lord, sinagin mo ang araw. So sa isip ng iba, imposible. Kasi po'y masama ang panahon, maulan, makulimlim, Pero alam nyo, ang sabi ng hepe ko, tinitingnan niya pala ho, sumisilip siya.
Sabi, hindi pa naman, wala pa namang hindi pa naman nasikat ang araw, Praise God, alam mo, pagkatapos niyang sinabi, biglang sumikat po ang araw. Utay-utay po na sumikat ang araw. Alam mo, yung time na yun, dun po nila naintindihan na ang Diyos po natin na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. At dun po mula ho noon, may problema yung hipi ko. Talagang sabi nga, humihingi siya ng prayer sa akin. Sa prayer po sa akin, tiwala po siya na once na pinag-pray siya, tutugon ang Diyos. At salamat po sa ating Panginoon, bago ho ako mag-retire, mayroon ho ako nadala sa ating Panginoon, yung aking hepe sa department po natin. Nakakilala sa Lord, tumanggap sa Panginoon, nadala ko po siya sa Lord at ngayon po ginagamit po ang kanyang anak, Once na tayo po tumawag po kay Gob, secretary po ni Gob, grabe po ang ginagawa ng Lord. Sila po'y ginamit ng Panginoon para paglapit po natin, may pangangailangan kay Gob, ito pong sister na ito, na secretary po ng ating pong governor, si Sister Pau, kilala po nyo yun, Sister Pau, anak po siya ng aking hepe, at yun po, nadala po namin siya. At nagiging blessing sila. At ang kanyang anak naman po, yung apo ng aking hepe na yon, siya po naman ay nasa music na ginagamit ng ating Panginoon, si Isabel. So praise God, tayo po bilang ambassador ni Christ, wag ho tayong mahiya. Wag tayong mahiya na anong sabihin sa atin. Sige lang, sabihin po natin sa kanila si Jesus. Ipaalam po natin na ang kailangan nila si Kristo. Lagi nating isipin na pag namatay sila, namatay sila, saan sila patutungo? Yun yung laging iniisip ko. Kaya ho nandun lagi yung burden ko, compassion ko talaga. At praise the Lord, sabi ko nga, bilang ambassador po ni Christ, kahit saan man po tayo siguro po, niloob na nun ng Lord, yung purpose, sabi ng Lord, I know the plans I have for you. Ang plano ng Panginoon na madala ako sa iba't ibang mga bayan. At lahat po ng mga under po namin, yung mga municipal treasurer's office na yan, dahil kami po yung nag-audit sa kanila, madali ko na ipasok ang salita ng Panginoon at lahat po sila bago po ako nag-retired. Lahat po yung mga yan, 14 municipalities, tumanggap po sa ating Panginoon. At ngayon po, praise the Lord, nabuksan na po yung gawain po dito sa sa Kapitolyo, at mayroon isa akong kasama na praise God na isang architect din po, architect po na provincial architect at nagiging pastor din po siya sa isang church sa River of Life. At siya po ay patuloy na nag-share ng Word of God doon po sa kanila at sa iba't ibang mga opisina. At ako din po, this coming po after ho election, magkakaroon na rin po kami talaga ng tawag dito ng schedule, para mabalik po ang gawain ng Panginoon kasi po ito po ay nagkaroon ng pandemic. Pero alam nyo, ako'y pumunta doon, lagi ho sinasabi ng yung hepe po namin bago, sabi, sister, kailan ka babalik dito? So, nakita nila, nagkaroon sila ng kauhawan, nagkaroon sila ng desire dahil ipinakilala po natin si Kristo sa kanila. So, praise the Lord, tayo po na mga lingkod ng Diyos, mga anak ng Diyos, ay may plano ang Panginoon sa atin. Isipin po natin na ang Diyos ang pumili sa atin, hindi ang pumili ang tao sa atin parang paglingkuran. Sabi nga doon po sa John 15:16, you have not chosen me, but I have chosen you. Amen po ba? Siya po yung tumawag sa atin. Kaya treasure po natin yung pagkatawag, yung calling ng Lord sa atin. Amen po? Kaya wag ko tayo mahiya, na ibahagi ang salita ng ating Panginoon dahil yung blessing yan ng ating Panginoon para magamit po tayo for the expansion, for the expansion of God's kingdom. Hindi lamang dito po sa lugar ng Calapan, Mindoro, kundi sa iba't ibang mga lugar pa. Maraming bubuksan ng ating Panginoon kung maging bukas lamang po ang ating puso, maging bukas lang natin ang ating kaisipan, na po, ang purpose ng ating Panginoon na tayo po ay magamit ng Diyos. So, praise the Lord. Alam nyo, isang blessing din ng Panginoon yun na maipahayag natin, maisabi po natin, ang Diyos po natin nagpapagaling. Di po ba? Kung sino po mayroon may sakit karamdaman ngayon, nakakarinig, nakikinig, sa programang ito, tandaan mo may salita ang ating Panginoon sa 1 Peter 2:24, sa pamagitan ng kanyang latay,
At sa wounds and stripes of Jesus, you are healed. Pinagaling ka na ng Panginoon. Receive lang, i-receive mo lang. No? I-receive mo lang, i-claim mo lamang yung pangako ng ating Panginoon. No? Sabi nga, pag ikaw po ay nananalangin para pagpalaan ng negosyo mo, i-claim mo lang kay Lord, Lord, alam ko, no? Itong mga pagpapalang ito na inihanda mo sa akin, ito'y matatanggap ko. Amen po ba? Kaya po lagi po natin i-claim, i-receive po natin anuman hong narinig natin na salita na galing po sa lingkod ng ating Panginoon at ito'y pangyayarihin niya. Amen po ba? Ang salita ng ating Panginoon, ang blessing dito lamang po yun sa atin pong mga labi. Just speak. Amen po ba? Mag-speak ka lang. I-claim mo lang ang promise ng ating Panginoon. God will make a way. At matatanggap mo yung mga pagpapala. At hindi po, dahil sabi nga ng Panginoon, I know the plans I have for the plans to prosper and not to harm, to give future. Amen po ba? At yun ang ginagawa ng ating Diyos ngayon. No? Kaya po tayo binigyan ng mga kanitong mga karamdaman dahil ang gusto ng Diyos ipakita na siya'y manggagamot natin. Binigyan tayo ng Panginoon na walang tayong pera, pinapakita ng ating Panginoon na siya po ay yung provider po natin. Kaya mapalad po na nakakilala sa ating Panginoon. Masigit pa sa ginto. Masigit pa sa kayamanan sa mundong ito pag nakilala po natin si Kristo. Mahal po tayo ng Diyos. Ikaw at ako, mahal ng ating Panginoon. Kaya offer your life. Bigay mo ang buhay mo sa ating Panginoon. Nakaranas ka man ng kabigat at kabiguan ngayon. Maganda ang plano ng Diyos sa buhay mo. Kasi po naranasan ko po yan lahat ng mga pagsubok. Financial, material, spiritual, physical, emotional. Naranasan ko po yun. Kaya sabi ko nga, Lord, yung naranasan ko, pwede ko ipatotoo sa mga tao na nakakaranas din sa akin pong nararanasan. Kaya po, gawin po natin, manalangin tayo, no? Isik po natin siya, magbasa tayo ng salita niya dahil nandun po yung pangako ng Diyos. Then, i-claim na po natin na ito po yung mangyayari sa ating mga buhay. So, tayo po yung manalangin sa oras na ito. Hallelujah. Father God, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, we thank you, we bless you, Lord God. Dahil alam ko, Ama, na ang mga salitang ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa aming mga buhay. Maganda ang plano mo, Panginoon, sa amin, O Diyos. For you know the plans I have for you. You said in Jeremiah 29:11, O God. The plans to prosper and not to harm. The plans to give future and hope, O God. Kaya Lord, salamat. Ngayon pa lang, Ama, dinideklara ko, O Diyos, O God, ang iyong salita na mangyayari, O Lord, ang mga bagay na ito, na mga blessing na ito, spiritual blessing, Lord, material blessing, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak. Even Lord, ang physical blessing, Panginoon, O God, ang kanilang mararanasan. Pagpalain mo ang lahat nakikinig, Panginoon, at hayaan mo na gawin nila, Panginoon, O Diyos, magiging, ang salita mo, Panginoon, O God, ay magiging kalakasan nila, Panginoon. At gawin mo, Panginoon, O Diyos, ang salitang ito na magiging buhay, Panginoon, sa kanila. Magkaroon sila ng tunay na pag-asa. Lord, ang sino man may karamdaman, Panginoon, Lord, continue, Lord, to touch them, Father God, and continue to heal them in the name of Jesus. At Lord, nag-struggle man, Panginoon, na mayroon mga kabigatan sa buhay, pinansyal, material, spiritual man, Panginoon, Lord, abutin mo sila sa oras na ito. Ikaw ang Diyos na puno ng pag-ibig at pagmamahal, puno ng kahabagan, at hindi mo sila, Panginoon, pagkukulangin. Sabi mo po, Panginoon, O Diyos, bless those who trust in you, Father God. Lord, it's like, those who trust in you is like Mount Zion that will never be shaken but endures forever. At salamat po, Ama, sa oras na ito, sinisilyuhan ko na, Panginoon, ang salitang narinig na yung mga anak, ang pagpapala, himala, kagalingan, Panginoon, I release it in Jesus' name, in the name of Jesus. At Lord, dinideklara ko, this year, 2022, Lord, is a year of favor, supernatural provision and blessing mo, Panginoon. Protection mo, O Diyos, sa kanilang mga buhay. Lord, salamat po, Ama. Lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, tanggapin mo, Ama. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Hallelujah.